morning, tits. Cool? Ayaw cool. Bata pa ko cool. Sino? Ako? Morning call! Morning, kids! Kalaya! Feel good morning! Let me tell you. It's a Thursday, October 19, 2023. Sa oras na 7:26 ay kasama niyo na ang cool na Angkol Kaloyal mula Lunes hanggang Linggo. Angkol Tago! Kasama rin ang at tita sa balat ng radyo. At na muse ng Bacoor, citystrikersfeelbet.com. Walang iba. Habulin. Kahit sino pa man. Tanya Chinita! Tatago na lang ang damdamin ko dahil ayokong malayo sa iyo. Thank you, Col! Col? It's... Nagbibisikleta ka. Yes, Marunong sometimes. ka. Pero yung pagbabike mo, hindi yung yung exercise. Yup. Ano lang, pag may spare time lang. Pero not my main workout. Ano bang to main maintain- workout mo? Mahalin siya. Kahit ayaw niya akong mahalin pabalik. Ganun ba yun? Ayaw kanya mahalin, pero ang dami namang mahal. Ba't ka gano'n doon? Ganun Pero talaga hindi, ang yan. main exercise ko ay walk and Muay Thai. Uy, sino kasama mo mag-Muay Thai? Uy, mga ikaw talaga, chismoso ka. Hindi, natanong ko yung mga mahilig sa bisikleta niya. Si Uncle Boyet. Call, di ba? Nagbabike ka. Road bike yung sa kanya. Ako naman mountain bike. Ayan, Oy. si Uncle Diego, nagbabike din yun. At si Uncle Totoy. Kaya nga, may plans kami na rin kami, magbabike Bike din, Oo, bike. so- Ayan ang di ako pwede kasi yung mga maiinit na Oo, activities. wala ganun talaga True. Sunog naman na kami kaya okay lang sa amin. Okay. Pero ito nga, Tits, Call. nakakita ka na rin ng ostrich. Oo naman, sa zoo. Manila zoo, Zoo, ayan. sa Tagaytay Zoo. Oo, di ba? Ang ostrich po, yan yung mga malalaking hindi nakakalipad na ibon. Flightless birds ang tawag sa kanila. Isa sa mga mabibigat at malalaki yung itlog ng ostrich na ito. Oh, Hindi di ba nakakalipad. Pero tumatakbo ito ng mga 70 kilometers per hour. Grabe no. Ulit pa ganyan? Ganun kami. Kaya nga, yung nag-viral sa social media, dalawang cyclist, hinabol sila ng ostrich. Kung sumuko na sila dapat kasi wala silang way out. Ako, Tits, ang high speed ko lang sa pag nagbabike ako, siguro mga nasa 30. Ganun pinaka-high speed ko. Ikaw ba, Col? Anong high speed ni Uncle Boyet? Maabot ka ba 40, 50? Mabilis yan, bata Ayun, pa yan eh. 50. Oo, ikaw kasi matanda ka ni. Wow, nagsalita yung bata. Oh, may sinabi ba ako? Oo. Oh, sinabi ko matanda din ako pero hot and fresh and yummy. Ako, mas bata pa ako, nasira lang ako sa tuba. Kaya nga, kung 50 kilometers per hour ang takbo ni Uncle Boyet, ang ostrich, 70 kilometers per hour. Kaya yung dalawang cyclist, nagkukumahog sila na hindi sila, kasi nangaatake din yan, Tits, yung mga ostrich. Kaya takot na takot yung dalawang cyclist. Buti, hindi talaga sila naabutan. Ng ostrich? Ng ostrich. Tas yung ostrich naman ay iba na rin ng way. Oh, napagod din. Baka nakakakaba. nanakot lang Yung yung ostrich? ostrich. Yung cyclist. Ang laki ng itlog. ng ostrich. Cyclist. Kaya pala, Lumawlaw sa bike eh. yung itlog ng ostrich. Itlog ng cyclist. Bakat na bakat nga sa cycling shorts eh. Yung Itlog yung ng... bakat. Bakat yung cyclist? yung itlog ng ostrich. Cyclist. Ay, pero maganda niyan. Alam mo, ang alam ko lang na brand na medyo mahal ay Trinks. Yung ginagamit ng cyclist. Ng ostrich. Uy, in fairness si Uncle Boy. Ano yung bike mo, Col? Ha? May kaibigan ako, ang ganda ng bike niya sa US. Bike ng cyclist? Bike ng ostrich.
Ang haba pala ng leeg. Ng ostrich. Oh. Tapos mabalahibo. Ang laki ng pakpak no? Ng ostrich? Ng cyclist. Ang baho ng pakpak. Ng ostrich. Cyclist. Hindi nag-Rexona Dapat mag-Rexona. Yung cyclist, no? Ay, nakakatakot siguro pag hinabol ka niyan, talagang mapapapray ka ng, Lord help me! Hinabol ng ostrich? Ng cyclist. Hindi, may competition kasi, kaya sila mabibilis. Yung cyclist? Yung ostrich. Ay, nag-aalala lang ako paminsan kasi medyo tumabi kayo kasi malalaki yung truck. Tabi-tabi kayo para hindi kayo masagasaan. Yung cyclist? Yung ostrich. Bawal kasi yun sa expressway, lalo sa Cavite, sa SLEX. Yung cyclist? Yung ostrich. Bawal. Wala nga talaga. Sa zoo na lang sila. Yung ostrich. Cyclist. Paigot-ikot. Paigot-ikot sa loob ng kulungan. Yung ostrich. Yung cyclist. Ay nako, pero hindi ko hindi ba ka nagka-jowa na ganyan? Ng cyclist? Ng ostrich. Pero gusto mo. Magka-jowa ng cyclist. Ng ostrich. Para hindi ako saktan. Ng cyclist? Ng ostrich. Akala ko na player. Cause girls is players too. Sino? Ako? Tuto, scan, hanep sa penyuhan. Tuto, scan, saya ng samahan sa Love Radio Fan Scan. The Super Scan for Super Fan. Congratulations to! Mula sa Las Piñas City, panalo ka na 500 pesos, Mariniel Aurora Maglangit! Congratulations! I just met you, and this is crazy. Mariniel Aurora Maglangit, panalo po kayo ng 500 pesos sa ating Love Radio. Fans scan! Kaya ikaw dyan, kaloyal, di ka pa nag-scan. Cheers mo na! At dahil dyan, susunod na po ang Tambalang, Nicole Liala and Chris Chuper! So, salamat kayo. Salamat. Magkita-kita po tayo sa Sabado ng gabi. Alas 8 po yan. Sabado again. That is October 21 sa Bacoor City Strike Gym sa may City Hall ng Bacoor. Libre lang po manood ng Game 3 ng playoffs ng Bacoor City Strikers and Iloilo. Mga Ilonggo, sama kayo, manood po kayo. Syempre, mapupunta pa rin ang sa Bacoor City Strikers. Ang game na yan. Tatambakan ulit namin, syempre. Oo, dapat Diba? lang. Dapat Oo, 40 ulit yung tambak namin. Dapat basta play hard. Proud Huwag Muse! magkumpiyansa. Proud Muse ng Bacoor City Strikers. And syempre, shout out po sa team owner ng City Strikers, Mayor Strike B. Revilla, and Manager Dennis Abella, and Commissioner Kenneth Duremdes, and Senator Manny Pacquiao. Ayun! Maayong buntag sa inyong tanan diya. Salamat mga drivers po nato, Tits. Taxi drivers, Grab, jeepney, Oo, bus. Yung mga yan, minibus. yes. Biyahing Nova Desi. Paano Baliches Bayan, Tumalinta. Ano pa ba yung mga Yung bus? papuntang Quezon Memorial Circle ng mga bus, Oo. na minibus. Nakikinig sa atin yan. O yung mga taga-kasa ng Hyundai, Toyota, Honda, ano pa? Mitsubishi. Grabe, pag naglakad ka dyan, oy, tita Tanya, Chinita, si Uncle Dagol, ikaw yung hinahanap, hindi ako. Siyempre, kung sino wala yun yung hanapin. Oo, sabagay. Kaloyal yun. Oo, Hindi halata kaloyal. na ikaw yung hinahanap. Lordy sa mga SG! Oy, No, mga mga SG. suki natin yan. Thank you, mga angkol. Mga angkol na tong SG yan. Salamat po sa inyong lahat. At syempre pa, mga Pahinante. Pahinante at mga tindero-tindera sa palengke ngayon. May Yan. buntag si Angkol, Noriel Agpalo, si Itlugan na Teresa, kay mga mananahi, Mino sa Atua, sila Ate Lorna Oliera sa Tiging. Salamat po. Barbero! Uy, Mga barbero basta na yan. barbero, babae. Elvis Kamalita, doon ulit. Wala akong kinalaman doon, ha? Ayan. Salamat sa inyong pagpaminaw dahil Sa Muslim mga na. nagja-jogging sa sa CCP. CCP, oh. Basta mga joggingero, babae. Pwede nang pa-healthy living lang. Uy, naku, madadamay naman. Ayaw ko na nga mag-jogging. Salamat po, nakasama niyo ang hat na tita. Tita Tanya, Chinita. At cool na, Uncle Dagon. Sa istasyong number 1 sa mga sasakyan. Tama! 90.7 Love Radio. Feel good morning! 7